Paano ninyo nasisigurong may kinalaman ng Clarissa Monteverde kay Rosario? Naniniwala po kaming may kinalaman ang nangyari sa pagkawala kay Rosario. Kung magsasalita lamang po siya, tanging siya lamang po ang witness na maaaring magpakulong kay Marilu Campos. At maaaring magbigay liwanag sa pagkawala ng anak ninyo. Kung ganun eh, bakit di natin siya pasalitain? Nasa hospital po siya ngayon. Ayaw magsalita. Mahigpit po ang doktor niya. Masailan daw ang kondisyon ng pasyente. Minsan nga ho eh, nagtangkang magpakamatay ang pasyente. Kung kailan pa naman, magbibigay na sana siya ng statement. Ma'am? Nag-away po ba kayo ni Sir Juancho? Oo, pero huwag mo alalahanin yun. Mukhang malalim ang iniisip niya. Oo. Pero hindi tungkol sa away namin ng sir mo. May ibang gumugulo sa isip ko. Gusto niya bang pag-usapan? Baka makatulong ko. Bart, paano nga nakarating si Rosario sa probinsya niyo? Si Rosario? Eh kasi ho, tandaan ko nung isang araw na pumalakot si Mang Ben. Nakita niyang lumulutang si Rosario. Sinagipo niya tapos dinala niya sa bahay nila. Bata pa ho ako nun, pero natatandaan ko na dinala niya sa bahay si Rosario. Bakit to? Akala ko mga Amerikano sumugip sa kanya. Anong Amerikano? Maganda ako. Maganda ako. Maganda si Ma'am. Sige na, sabihin mo na yon. Maganda si Ma'am. Maganda si Ma'am. Marilu. Oh. Mare, ang aga naman yata ang sugod niyan. Malaking problema, Marilu. Anong problema mo? Nanggaling kasi mga pulis sa bahay kanina. Kinumpara daw nila yung kaso ni Clarissa sa kaso ni Rosario. At ikaw ang suspect sa pareho. Napag-alaman kasi sa imbestigasyon na may kinalaman si Clarissa kay Rosario, Marilu. Ay, nako, Violeta. Ikaw naman, para yun lang, nawawala na kagad ang poise mo. Relax ka lang. Paano naman ako magre-relax? E paano kung magsumbong yung babaeng yun? Hindi magsasalita yun. Sinisiguro ko sa'yo. Ano na naman ang binabalak mo, Marilu? Relax ka lang. Akong bahala. Ano nangyari? Ayun, galit pa rin si Papa sa mga ginawa ko. Hindi na yung mangyayari ulit. Anong hindi mangyayari? Huling beses na tayong tatakas sa Papa mo. Kailangan kong bumalik para tignan si Rosario. Hindi kita papayagan. Ayoko mawala ang tiwala ng Papa mo sa akin. Daniel, hindi mo pwede sabihin sa akin yan. Dahil unang-una, hindi naman kita boyfriend eh. No offense. Pero, ang pinaka-importante sa akin ngayon, makita ko si Rosario, magkasama kami. At kahit sino, at kahit ano, hindi ako mapipigilan. Kung ganun ako kawalang halaga sa'yo, wala akong magagawa. Shhh.
Ma'am, tapos ko na pong ayusin yung mga papeles sa opisina nyo. O, ma'am, kung sino man yung nauna sa akin na assistant nyo, napaka-burara. Talagang burara yun. Marami siyang ikinalat sa buhay ko. Pero hindi bale. Pinagbayaran niya na lahat ng ginawa niya sa akin. Anyway, ma'am, may iutos pa po ba kayo? Wala na. Pwede ka na magpahinga. Sipag-sipag mo nga naman eh. Salamat ha. Noong nag-aayos po ako ng mga papeles niyo sa opisina, may nabanggit po sa akin si Violeta. Anong sinabi niya? Sabi daw niya, ihanda ko daw po yung dibdib ko sa mga gagawin ko sa bahay na to. Ano pong ibig sabihin niya doon? Naniniwala ka ba sa gut feel? Ano po yan? Kutob. Alam mo, nung una pa lang kitang makita, Karen, sinabi ko sa sarili ko, maging matapat lang sa akin ang babaeng ito, masaya na ako. Importanteng-importante sa akin ang katapatan. Magiging matapat ka ba sa akin, Karen? Ay, naku, mama, asahan niyo ako dyan. Talaga? Tignan natin pag pumasa ka nga sa exam na ibibigay ko sa'yo. Ano pong exam? Malalaman mo rin yan sa tamang panahon. Ma! Ito ay... Ay! Sa wakas, may dalaw ang mga priso! Ikaw kami ng bata ka. Anong gusto mo? Preso ka dito o preso ka ni Marilu? Bakit, ma'am? May sinabi ba akong preso? Now, kung ma'am, you have to clean your earth. Wala akong sinabing preso. Ang sabi ko, sa wakas, may dala kayong premyo para sa amin para nagbabantay ng bahay na palasyo yung kaganda-ganda nito. Ako, sensitive ba? Anak? Naalala mo ba yung kwento mo sa akin noon? Yung tungkol sa mga Amerikano? Kwento mo nga sa akin ulit. Pinapatawag niyo daw po ako? Oh. Ito ang first exam mo. Ano ito? I-deliver mo yung regalo na yan sa address na nakalagay dyan. Sa kwarto ni Clarissa Monteverde. Tapos? Yun lang. Yun lang? Ganun lang kadali? Hindi yun madali. Ano naman ang mahirap doon? Alamin mo na lang. Hahayaan kong ikaw na lang ang makatuklas ng mga dapat mong malaman dito sa buhay na ito. At kapag hindi ka nakapasa sa exam mo na yan, magkakapareho kayo ng kapalaran ng pagdadalan mo ng regalong yan. Nang mahulog ako sa laot, sinagap ako ng mga Amerikano. Eh, bakit ang kwento sa akin ni Bart eh, si Mang Ben daw ang sumagip sa'yo? Di ba Bart, ang sabi mo pa nga, nakita mo na pa nga nang inuwi si Rosario sa bahay nila? Binigay ko yata ako ng mga Amerikano sa kay Itay eh. Kaya po inuwi ako ni Itay. Wala naman ho sa laot si Bart nun eh. Ah, oo nga ho. Tsaka, bata pa ho ako nun eh. Hindi ko masyadong naiintindihan. Eh, bakit ang sabi ni Rosenda? Ano po sabi ni Rosenda?
na kinuha ka niya sa bahay ng Amerikano, doon kanya pinuntahan. Ma'am, si Rosinda, di ba sinungaling ang babaeng yan? Nagpapaniwala kayo sa babaeng yun? Di ba mahilig mag-imbento ng stories yun? Sabi, igik. No. Hindi ito, igik. Di ba? O, oh, Karen, ano balita? Banjo, ano sa palagay mo? Basta sundin mo lang inuutos sa'yo ni Marilu. Hindi ba delikado? Etong sekreto niya. Kahit anong mangyari, ilusutan mo. Huwag ka man dadawit ng iba. Kapag naipasa mo yan, okay ka na kay ma'am. Paano kung mapahamak ako? Wala kang bilib sa sarili mo eh. Kaya nga kita nataypan eh. Dahil malakas ang dating mo. Sa palagay mo kaya kaya ko? Yakang-yaka ka. Di ba mga boys? Kaya mo yan! Oh, kaya mo yan! Sorry ah. Nadulas ako kanina sa mami mo. Okay lang yun. Hindi mo naman alam yung kwento eh. Teka, ano nga bang kwento? Hindi ko maintindihan eh. Ano yung mga Amerikano sinasabi mo kanina? Si Rosemary yun. Akala kasi nila si Rosemary ako. Nagpanggap si Rosemary na siya ako. Na inampun siya ng mga Amerikano. Na ang mga Amerikano daw yung sumagip sa kanya. Nung nahulog siya sa bangin para hindi mapahamak si Dr. Madrigal. Ba't ganun? Ang gulo eh. Paano ko naman napunta kay Mam Ben? Kaya nga nung naikwento ko kanina kay Inay na sinagip ako ng mga Amerikano tapos ibinigay ako kay Itay. Total, pag-uusapan na rin lang natin si Rosemary. Alam mo ba na pumunta siya sa bahay namin? Kapatid ko. Oo. Hinahanap ka nga eh. Bart, si Rosemary nasaan? Si Rosemary. Hindi ko alam. Ano hindi mo alam? Paano hindi mo alam? Kasi nung nagpunta siya doon, wala ako doon. Sabi nga ni Inay, hindi man lang doon iiwan ang adreso ng telepono. Paano nangyari yun, Bart? Sa tingin ko, dapat umuwi na tayo sa atin. Paano kung bumalik si Rosemary, hanapin ako ng kapatid ko? Ano ka ba? Nisiraan ka na ba? Ako magalit ang mami. Kaya Bart, uuwi na tayo kasi baka hinahanap na ako ni Wancho eh. Sige ho. O paano anak, babalik na lang kami, ha? Saan tayo pupunta? Puntahan natin si Rosario. Doon sa kanila. Eh, makikibalita lang tayo. Malakas kasi yung kutob ko na may balita na tungkol kay Rosario eh. Sige, sige, tara. Ako na magdodrive. Sige, salamat. Kapag dadali ka matako. Pa! Pa! Ano ba? Mahal.
Thank you.